Okay medyo mahirap ang topic ko ngayon. Okay, matagal ko ito pinag-aralan eh. Anyway, explain ko sa inyo kasi viral ngayon yung issue. Mayro mga nagtatanong, ano daw mangyayari pag nakakain ng isang tao ng papel, kung pera, actually bira ito mangyayari. Pero yung papel nakakain medyo common. Tapos minsan din, pag-usapan din natin, minsan sa bata, nakakalunok ng holen o rosary beads o paper clip kung ano ano pinapasok sa bibig ano mangyayari masama ba sa katawan uh, lalabas ba yan sa dumi magbabara ba maoperahan ba o safe o baka wala mangyayari titingnan natin na ah. Meron kasi ako nabasa ang article na sabi lang ay madumi ang pera at maraming bakterya baka mag-infection pero hindi hindi yun ang gusto natin malaman ang gusto natin malaman lalabas ba eh? At makikita mo ba Anong magagawa mo? So, gawin natin very balanced at medical ang discussion. Tingnan natin. Actually, magugulat kayo sa x-ray, merong mga nakikita na lulunok yung tao. Pwede x-ray ito, oh. uh, safety pin. Tapos sa Amerika, common to Mga tinidor. Tinidor, kutsilyo. Al alam nyo bakit? Kasi daw, yung mga nasa preso, ayaw na nila dun sa preso nila. Gusto nilang malipat sa hospital ward. Kaya nilulunok nila. Para magkasakit sila at malipat sila sa hospital ward. Mas better. So, or yung mga may mental problem. Misa nakakalunok. Papel. Ah uh, actually, may, may, sakit po ito. Merong isang sakit na tawag na naghahanap talaga ng ako uh, kumakain ng wood or paper paper, xylophagia. Medyo may mental illness to eh. O, Merong meron ganon. Meron ganong sakit. Okay? Pag konti lang ang nakain mong papel, Doc Lisa, meron akong papel dyan. Di ba, Shopaw, may papel, di ba? Ito, kunyari, kunyari lang. Gamitin natin itong papel ko. Ito na lang papel natin sa Anissa. So, pag yung papel ng Shopaw, nakain mo, okay lang yan. Walang kaso. Sabi nga dito, durug-durugin mo na lang. Pag nilunok mo, walang mangyayari sa'yo. Kasi, fiber din yan eh. Gawa yan sa kahoy eh. So, hindi naman siya delikado. Basta wala nakasulat. Walang ink. ba? Diba? Eh, yung pera may ink eh. Pwede mo ba makain? Paano ko nakain yung papel na may ink? May tinta. Okay? Ang tinta kasi, hindi maganda. Okay? Ito, cartridge ink. Ito, to toxic to eh. So, pag nag ka, tapos marami nakasulat, tapos hindi naman talaga agad na nakakasama, pero mas masama yung may ink pag naswalo mo. Yan, US paper bill. Gawa ito sa, ayon sa isang study, gawa sa linen, gawa sa cotton, tapos sinasabi nga marami madumi, may bakterya, baka galing sa dumi ng tao, Diba? ba? Kasi kung saan-saan ginagamit yung pera, ano possible? Madadigest ba o hindi? Unang-una, hindi siya dapat madigest. Para siyang fiber. Pag kumain ka ng fiber, lalabas mo ng uh, fiber din. Pero meron tayong gastric acid. Possible na ma ma maiba yung stain o baka mapisa o baka mapunit. Pero hindi siya hindi siya matutunaw sa katawan natin. Kukupas lang. Hindi ko sure, baka kumupas konti. Intestinal blockage. Ito delikado. Pwede magbara sa bituka. Pero yung chance na pag uh, finold mo to magbabara sa bituka kung bata ka pa, you're 30 years old, uh, usually makakalusot eh. Usually, walang mangyayari sa'yo. Bata ka pa, eh, 30, 40 years old, maganda pa yung stomach mo, esophagus, large intestines, lalabas siya ng maayos. Lalo na pag fold mo, walang, walang malitang risk. Pero, kung kayo ay edad 50, 60, tapos matanda na, syempre, yung bituka, medyo may mga, may mga adhesion na yan, baka may mga bukol-bukol pa dyan, doon pwede magbaraha mas matanda pwede magbara. Parang santol seeds. Ba bawal, bawal, lumunok ng santol seed. Yung malili, pag bata ka pa, nalulunok mo, nadudumi mo. Pero pag matanda na, delikado for intestinal blockage. Irritation, pwede ma-irritate. Infection, pwede ma-infection. Pero mainly delikado yung blockage. Ayan. Pag nalunok, bababa dito, merong mga masisikip na area eh. Pero so, esophagus, papunta sa stomach, stomach, papunta sa small intestine. Medyo masikip, pero mukhang makakalusot. Gano'ng katagal bago mo madumi kung papel ang nakain? Siguro, kung mabilis ang, ang galaw ng bituka, mga 1 to 2 days. Kung mabagal, mga 3 days. So, within 3 days. Yan, o. Pag nakakain ka, pero pag yung papel, pinunit-punit mo, hindi na delikado. Ete pinunit, punit mo nang ganyan tapos kakainin, hindi na delikado yan. Pag pagpinunit mo, hindi na delikado. Okay, hindi ko alam kung ano iniisip niya, gusto niya ba kumain? Ayaw niya kumain. Pero anyway, sinasabi ko lang sa iyo, medically, pag pinunit ay mas hindi delikado. Okay? Pag nakain mo accidentally ano. Oh. Pero pag nagbara na siya, magsusuka na. Okay? sa sakit na anti Ayan, pwede mag-anhesion. Lalo na kung may tumor. Ayan, pwede may block. Ito, baka kung ano na kain, baka hole na malaki. Ayan, makikita yan sa x-ray. At ibang test at yan. Pwede rin endoscopy. Misan hinahabol. Let's say, bata, nakalulun ng... Uh, mamaya, tuturo ko. Botones. Okay lang, botones. Ang delikado. Mga magnet. Tsaka, mga battery yung button battery, delikado yun eh. Pag pumunta dito yung button battery, natanggal yung laman nun, pwede ma, parang masunog eh. Kaya minsan ginagawa ng doktor, hinahabol. Kumukuha ng scope, sinusungkit ulit. Pero kayo, bawal sungkitin. Na. Pag pumasok na, wag na ipilit ipasuka, wag na ipilit isungkit. Kasi baka, syempre hindi sana yung tao bakal. And toxic pa ang papel kasi may bleach na to eh. Meron siyang dioxin para maging mapunod formaldehyde, may chlorine. Kung marami siguro nakain, masama. Pero otherwise, maidudumi mo lang dapat. <clears throat> Ang paper natin, may mga tao, mga bata, misan hindi marunong kinakain na papel. Ang papel gawa sa kahoy. Ang kahoy gawa sa cellulose and lignin. Itong cellulose, fiber siya. Eh. So, fiber siya, papel, fiber din, pag nakain yan, idudumi lang siya. Itong cellulose ba nagawa gawa ginagamit sa papel ay ginagamit din ba sa pagkain? Actually, a small amount ayon dun sa isang research na nakita ko, mga 4% ay pwede daw ihalo sa pagkain. Oo. Minsan nahahalo nila, parang allowed. Kaya lang, merong ibang mga hindi magagandang kompanya dinadamihan itong mga non-food eh, para makatipid. Parang ito, minsan na-check nila. Merong 100% parmesan cheese daw pero chinek nila 10% cellulose ang laman para makatipid. So hindi keso nilalagay, nilalagay ng parang filler. Nagiging filler to ito. No, itong cellulose, so nagiging filler siya ah uh, for ano lang, kwentuhan purposes, papano ko na trap ka sa isang island, kau na lang mag-isa, wala kang makain, nagkagulo na sa mundo. Pwede ba kainin ng papel bilang survival? Actually, pag kinain mo yung papel, wala naman talaga masama. Cellulose, wala lang calories, walang benefit sa katawan, although mabubusog ka. At uh, ano na, makakadumi ka, mabubusog ka, pero walang wala naman talagang masama. Okay? Ma para mawala na yung gutom. Survival bend. Tapos dinudurog na siya. Pinupulong. Anyway, pang survival tips yan. So, hindi normal itong ganito. Meron din isang sakit. Isang sakit na nakikita sa bata at sa mga buntis tawag pika, Pika or pika. Minsan nangyayari yan sa bata na mahilig kumain ng mga hindi pagkain kung ano sinusubo. Yan, o, pintura, sabon, baro, kung ano, -ano dumi, plastic, lahat sinusubo. Uh, minsan, kulang sila sa nutrition. Meron ganun. Eh. Okay? So, basically, ano mangyayari pag nakalunok? I think lalabas din yun. Tapos, pwede ba ma-x-ray para makita? Actually, pwede ma-x-ray Pag na-x-ray, hindi agad-agad makikita. Kasi sa x-ray, mas kita ang metal eh. X-ray, kita mo, bakal. Kung papel, baka hindi gaano. Pero kung nakakumpul siya, baka makita mo yung hugis. Tsaka kung merong object dyan, pag nagbara siya, medyo mahalata. Mga, mga radiologists, magagaling. Baka mahalata nila na, uy, nandito yung dapat meron tayong nakikita. Parang may naka eh. So, baka pwede rin makita. Or sa endoscopy, makikita o yung dumi babantayan. Pero most likely, madudumi lang yung, kung nakalunok ng papel, madudumi lang at usually walang mangyayari doon sa tao. Okay? Paano naman kung ibang object ang nalunok? Yan, ah, holen, pardible, kung ano-ano pa, laruan ng bata. Ayon sa pag-aaral, pag bata ang nakalunok, 61% coins ang nalulunok nila. Minsan may toys, jewelry, battery. Ano, yan ang mga madalas malunok. Papano, ano warning signs na nagbara? Na nakalunok ang isang tao. Naglalaway, nag umuubo, naggagag, ayaw na kumain, nagsusuka, masakit na dito. Paghirap na huminga, ay dadalhin na gan sa ospital. Ang delikado tong mga battery. Yan, emergency yan. Kasi lason talaga to. Eh. Okay, pag battery, dadali na gan sa ospital. Magnet, hindi rin maganda. Pwede magdikit-dikit yung magnet. Tsaka masama sa dugo. Okay. Pag malaki, lalo na kung mas malaki sa 1 one, one inch. O, pag mas malaki, mas malaki ang chance na magbara. So, wag pilitin, sungkitin, o hilahin, o pasukahin. Parang itong holen, ganito. Holen is very common. Ngayon, pag nakalunok ang bata o, o isang tao, let's say, ng holen, nakita nila sa x-ray, dalawang option eh. O, usually, ang doktor, depende sa doktor eh. Wala naman tama, walang mali. Ang isang option, pag may ganito, Uh, hayaan na lang. O, tingnan na lang. Majority naman, wala nangyari. Observe na lang kung lalabas sa dumi o hindi after two days. Pero yung iba, dok ibang doktor gusto nila, susubay ba yan? Everyday, in x ray Hinahanap gumalaw na ba? Nasa stomach na ba? Nasa small intestine? Palabas na ba? Eh, no. Minsan, ini-scope nila para makita kung nasaan. Pag lumampas na sa stomach, hindi na makikita. Pag nasa tiyan, ang delikado lang kung very sharp, eh, matulis. Yung iba, pag very sharp, ilang araw na ay lumabas or kung takot yung doktor na ang tulis nito, eh, baka mabutas yung intestine. Eh. Minsan, inuunahan nila, inooperahan na nila. So, may possibility inooperahan para makuha na ng doktor. Kaysa pumasok pa siya sa small intestine, mabutas pa niya yung yung bituka. Pag nabutas niya yung bituka, mas malaking problema, tatapon yung dumi. At least yung doktor, pag open niya, control niya yung environment at hindi siya emergency. Okay, so bawal lumunok ng ganitong gamit. Oras na may accidental na lunok, punta tayo sa doktor, mas alam nila kung anong gagawin. Sana po uh, natuto kayo dito sa ating video. Salamat po.